Kaya kanimo kay ikaw man ang Dios ang nabuhat namo ang tanan uh, ni ana mo. Salamat kayo ning gasa sa kinabuhi ng karon among napahimuslan. Salamat kayo sa among pamilya, sa among kabos sa trabaho, sa among mga amigo nga mao'y dugang naka hatag namo kalipay mapadayon sa among pagkabuhi ning kalibutan. Salamat po Lord nga gitagan nimo chance kung makadayon makapadalmi sa mga mission ng kaliputana ah uh, pasalo sa mga sala ila pinaka sa mga sala nga wala pa buhat mo sa angay nang buhaton ng na ning kaliputana panalangin ay magtuo sa karon ibi na mong pamilya o tagami o dugang uh, wisdom aron makasabot ni sa ang, ang speaker karon o amo kining uh, masulod sa mong sa kakasing-kasing, ang namo kaning puyan, huwag kamong ipambit na to sa uban na kinahala na ini. Salamat ka Lord, o ka uh, kami karon among pangayon din na kanimok, imong dugang po, panalangin ang mong speaker, araw makabalaan siya sa mong gibuhaton. Salamat kayo, o kinitala na hugi sa alay, o pangayon si mong ginoo, o sa pangama sa mong mahal ng Birthing Maria, ang among pinangga ng Birthing sa kota, sa kalasamahan, o sa anak, mm, sa, sa Santo. Amen. Yeah. May gabi ka na tanan May isoon. So, ang um, I will ship na to Tagalog. <laughs> uh, share screen. Share screen. Share. Okay. So again, brothers and sisters... Uh, good evening, sa ating lahat. Uh, tonight we will be discussing the six and nine commandments of God. Huh? So, <clears throat> the sixth commandment of God, what is it? You shall not commit adultery. Huh? And, yung nine commandment, You shall not covet your neighbor's wife. Bakit natin pinagsama ang six at saka nine? Kasi parehos lang sila. Yung six commandment, it's about uh, committing adultery, about sexuality, yeah. it's about sin against na sin of action. Ginawa mo. Yung nine, do not covet your neighbor's wife. Anong ibig sabihin ng covet sa sa Tagalog o sa Bisaya, uh, kubet ay nagnanais kang kunin. So meaning, kasalanan siya sa isip, sa intensyon, na gusto mong, gusto mong gumawa ng adultery. So yung six commandment ay ginawa mo. Yung sa nine commandment ay nasa isip mo pa lang. Eh ay kasalanan na. Okay? So, i-explain natin yan mamaya kung baka nasa isip mo pa lang na iniisip mo kasalanan. No, i-explain natin yan kung ano talaga ibig sabihin. So, the commandment, no, the sixth commandment primarily, is not just about adultery. Sabihin ng iba, pag pumunta sa kumpisal, sabihin nila, ay, hindi ako apektado niyan kasi single pa ako. Paano ako makakomit ng adultery para sa mga Married lang yan, no? Para sa mga <clears throat> may asawa. So hindi yan. Hindi lang to about adultery. Actually, the sixth commandment is tungkol about sexuality. Everything that touches about sexuality and the virtue of chastity sakop siya ng the sixth commandment, actually. So yan ang uh, maraming hindi pa alam na mga katoliko kasi hindi sila catechized, akala, akala nila about lang ito sa pag-adultery pagpanapaw. No? So, pakikiapid. No, hindi. It, it, touches everything about human sexuality and the virtue, of, uh, the virtue of chastity. Si Mama Mary, 100 years ago, nagpakita siya sa tatlong bata sa Fatima. No? Sabi ni Mama Mary sa mga bata, more souls go to hell because of sins of the flesh than for any other reason. So, so ibig sabihin, sabi ni Mama Mary, yung mga tao na pupunta sa impyerno, <clears throat> ngayon, yung mga nasa impyerno at yung mga mapupunta pa sa impyerno, karamihan ng mga salat kasalanan ng mga napunta sa impyerno dahil sa kasalanan about the sixth commandment it's about sin of the flesh sala sa unod no why bakit no bakit the reason for this statement sabi pa rin doon sa Fatima it's not because the sins against chastity is the most grievous sin hindi ito ang pinakagrabe pero ito ang pinaka most common. No? Ito yung pinaka most common na sin. At saka, uh, side track muna tayo kung curious kayo kung ano yung pinaka most grievous grievous sin, the six sins against the Holy Spirit. Yan ang pinaka matindi sa lahat. Yung presumption of God's mercy, yung nag-i-expect ka nga pata, kahit anong ginagawa mong kasalanan, papatawarin ka ng Diyos na always mapupunta ka sa langit kahit anong ginagawa mong kasalanan kasi naga na you are presuming that God will automatically forgive you. That God is merciful. Yan, delikado na kasalanan yan. Sin against the Holy Spirit yan. At saka, yung opposite na yung kagaya ng despair, sin of despair na wala ka na talagang pag-asa. Yan kasalanan niyan. Yan ang kasalanan ni Judas, di ba? At saka impugning the known truth, impugning, no? Impugning the known truth. Hindi mo talaga i-accept yung truth, yung ina-evangelize ka, ayaw mo talagang tanggapin. Envy at another spiritual good. Obstinacy in sin. Kahit alam mo na ng kasalanan ka, pinapapatuloy mo pa rin. Yan. At saka final impenitence. Kahit sinasabihan ka na, malapit ka na mamatay, magbago ka na, mag magkumpisal ka, ayaw mo talaga. Yan. Yan ang mga the most grievous sins. At saka yung mga sins na na that cry to heaven for vengeance, sumisigaw, mga kasalanan na sumisigaw sa langit, willful murder, including abortion. Sin of Sodom, yung homosexuality, sodomy. Number three, oppression of the poor, yung kinakawawa mo yung mga mahirap at saka mga laborers no yung at saka uh, you are cheating on their salary no so side track lang yan no so <clears throat> since isa sa mga pinakamaraming pupunta sa empire ng sin against the flesh kasi uh, common siya at saka siya less likely siya na mag magrepent ang tao dahil dito. hindi Bale, kung sa ibang mga kasalanan, mas mabilis silang magrepent, dito hindi. Bakit? May mga reason. First reason, because the sense of injustice committed, which is the primary stimulus to repent, is not strongly felt. Ano ibig sabihin nun? Kasi, di ba, pag nag, nagnakaw ka, may, na, na may naagrabyado ka. Pag may sinuntok ka, may naagrabyado ka. Pag may uh, adultery ka, may naagrabyado ka. Yung asawa. Pag may pinatay ka, may naagrabyado ka. Pero dito, sa sin against flesh, pag nag-watch ka ng pornography, pag nag ka, pag nag- nakipag-sex ka sa girlfriend mo na hindi ka kasal, Sabihin mo, wala naman ako na agrabyado. sarili ko naman to, ginagawa ko lang naman to sa aking sarili. Wala namang na Oh, yan ang rason ng karamihan bakit hindi sila nagre-repent. Kasi iniisip nila ang kasalanan lang pag may naagrabyado kang tao. Yun. <coughs> yun ang malay akala. Kaya hindi siya parating nare-repent. Second, there is a greater sense of shame when committing a certain impure. So, hindi rin sila nagko-confess, malimit lang nagko-confess kasi nahihiya sila. No? So, yan ang pag nag-confess sila, yung iba lang yung mga kino nila. Nagnakaw sila o nakasakit sila. Pero eto, nililihim nila sa pare. Usually, at saka kahit sa Diyos, hindi nila to na ano kasi akala nila normal lang. No? So yan ang pinakamaraming napupunta sa impyerno dahil sa sin against the sixth commandment dahil dito. Kaya nga uh, gusto ko talaga ibalik talaga yung ano eh, confessional box. Kasi yung tao nahihiya na nga mag-confess, eh mag-face to face pa sa confession, ilalong eh hindi mag-confess yan kasi ang, for example, ang sasabihin nila sexual sin. At saka, lalo na yung, yung kaya inaalburuto ko parate, yung mga wala nang regular confession, yung tatawagin mo pa sila sa sacristy, magre-request ka pa na mag-confess. Eh ang tao nga, pag may sexual sin, halos hindi na nga mag-confess, sila pa yung tatawag sa sacristy, eh di malalaman talaga na sila yung nagpa-confess at saka lalo silang hindi mag-confess, pinapahirapan natin ang tao na bumalik sa Diyos. E eh kung may regular confession talaga, pasikreto magpipila yan. Lalo na dun sa confessional box. No? So, kung may regular confession, alam nila kahit once a week, pag may sin sila against sin, which is very common, especially masturbation and pornography, ay eh pupunta sila doon at magkoconfess. Pero kung tatawagin mo pa sila sa sacristy kasi walang regular confession, malaki ang chance na ang tao hindi magko-confess. Pinapahirapan natin ang tao na mapunta sa langit. Pinapadali natin ang papunta nila sa impyerno. No? So, pag kagaya sa Kiapo, from morning to evening, non-stop confession. Kahit nagmimisa, doon sa side may mga pare doon na mga apat o lima o anim na confessional boxes. Non-stop confession. Doon sa Cebu, especially sa mga Redemptorist Church, no? Every regular every afternoon, 4.30 in the afternoon, mag start na ang confession. Kahit walang magko-confess, may pare na naka-standby. Sa so Cebu, meron. So let us pray na dito sa atin, sa diocese natin, meron na sanang regular confession. Yung hinihingi ko, kahit man lang isang oras or 30 minutes in once a week. Number three, Sexual activity of all kinds is presented by our post-Christian, even anti-Christian popular culture as natural. No? Ginagawa ng uh, natural ang sex, yung premarital sex, na dapat pag may relasyon, ganun tala, ginagawa na siyang parang sports. No? It, tapos pag ikaw ay hindi, ano, hindi nag-i-engage sa ganito, parang unhealthy. Sabi nga nila daw, dapat talaga i-express mo yung uh, ano mo, sexual expression kasi daw baka daw magka-frustrated cancer ka, sabi nila. Which is not true. No? It is not medically true. No? Dahil, dahil daw yung sakit daw ng mga pare, frustrated cancer, nagkaka-prostrate cancer. No, that is not true. That is false. No? So the sixth commandment relating to chastity has always been called difficult commandment. Ta yun itong akala ng iba na it is the most difficult commandment ko, no? Dahil today, with pornography everywhere, women and girl dressing immodestly than ever, it can almost be called the impossible commandment daw. Yung six commandment. Parang tinatawag nilang the impossible commandment, no? Kasi, nagiging natural na ngayon ang kahilayan, no? So, however, Jesus assures us, what is impossible with men is possible with God. So marami tayong mga nag-a-ask uh, uh, ng advice sa atin, Brother, paano ba maano kasi I'm in bondage with this sin, sexual sin, paano na? Sabi ko lang parati, don't surrender. Never ever surrender. You think it's impossible, no? It is possible with God. You cannot rely on your own power. Sariling power mo lang, wala talaga. You really need the power of God. <clears throat> so we may add that all who invoke the Blessed Virgin Mary for help in overcoming sins of impurity, she will give grace. No? you will receive grace if you invoke Mama Mary for purity because she is the model of purity. No, she is the ever-Virgin, blessed Virgin Mary. So, so pin promised promise, yeah, no. <coughs> So and those, uh, and those who strive to live, yung mga nag strive they try their best kahit ang hirap na they really try their best, no? So known for, when sin of impurity are humbly repented and confessed, a great burden is removed from our conscience. So sa mga naka experience nyan, na yung may mga struggles sa sexual sins and then and then you repent diba? a great burden is removed yung malaking tinik na sa conscience no? and you experience you start to experience peace of the soul which the world and carnal indulgence carnal they cannot give only through repentance and confession and turning away from the sin can give us the peace of the soul so now there are two mistaken attitudes towards sex. We will talk about sex, no? Let's talk about sex. May, dalaw may, may dalawang malay na paniniwala about sex. First mistake, na ano about sex is to him or her the purpose of the genital organs is for self gratification only, no? <clears throat> so. Para sa iba, yung unang maling paniniwala na ang purpose ng mga genital organs is for pleasure. Dapat pang-enjoy yan, physical thrill, physical thrills, nothing more. Yan ang purpose ng genital organs or sex for uh, enjoyment. Next is There's another mistaken attitude that You don't talk about sex because it's nasty, it's dirty, it's evil, it's degrading. Sex is bad. So yan ang dalawang maling paniniwala. Actually the truth of the matter is sex or the procreative power is a wonderful gift which God has endowed. It is a great gift, no? So, who invented sex? Who created sex? God. Everything that God makes is good. It is a wonderful gift which God endowed to us. Huh? Okay. Dale lang yung So he he endowed it to humanity. So, ganito. God didn't have to make the human race male and female. So actually, kung isipin mo talaga, brothers and sisters, hindi kailangan ni God gumawa ng lalaki at sa kababae. Pwede naman siyang gumawa ng tao galing sa isang tao lang. Kaya dito sa picture, di ba nakita nyo yung isa, hinahinay na maging dalawa. O, naging dalawa na. At saka parang tatawag sa ano, mitosis, binary fission. O, pwede namang yan ang style sa, ng Diyos gumawa ng tao, di ba? Pero hindi ganyan ang paggawa niya ng bagong tao. Ang, ang Diyos gumawa ng, instead, God in His goodness choose to share his creative power with mankind. So gumawa siya ng lalaki at babae, sinner niya yung procreative power sa atin, no? At saka in institute niya yung marriage. So bakit? So that through human fatherhood para ma-experience natin yung fatherhood at saka motherhood. So bakit niya pina-experience ito so that we will understand better the paternity of God. That the justice of God, no? His providence, his strength, no? Para ma-experience natin yan. At saka, ma-experience natin through motherhood that we might better understand the maternal tenderness of God. His mercy, his compassion. 'Di ba? May mga katangian sa mama na wala sa papa. May mga katinginan sa papa na wala sa mama, yung di ba yung baby gusto talaga sa mama kasi mas malambot, tender. So maintindihan natin yung, mat yung maternal tender qualities na, ni God, no? So lahat ng mga qualities na yan anjan kay God. So His sides, and then so that it will pave the way. That we will understand the role of Mama Mary, the holy maternity of Mama Mary, the role of Mama Mary in our salvation. No, so we will under we God shared his the paternity and maternity so that it will pave in the future to the holy maternity of Mama Mary, and we will understand better. The union between Jesus and the church because the church is the spouse of uh, Christ. Jesus is married to his bride, his bride is the church. Okay, we will understand more if we look at the sanctity of marriage the mother and the father. So, husband and wife acting as God's instrument in the formation of new human body. So ang husband and wife ginamit ni Jesus as instrument to make a new human person. So in their sexual contact, no? God is on standby. So the sperm cell and the egg cell meets automatic God creates a soul, no? Immortal soul. So in it's like a trinity husband wife and god with the love with each other creates a soul so god creates the soul so that is why sexual act is very sacred so look at this picture brothers and sisters tingnan nyo this is the high priest he is inside the holy of holies he is in front of the tabernacle the ark of the covenant which is the holy of holies so the only one who can enter, enter the holy of holies is the high priest so it's just like this sex is very holy actually it's very sacred no so it is very sacred and it is not an evil thing so from now on you should look at sex as a sacred thing that to be not to be profaned. It is to be protected and is to be highly regarded. It is only when sex is torn from its holy framework of marriage and potential parenthood which becomes evil. Sex becomes evil when it is torn pag tinanggal mo siya sa kanyang plano, sa divine plan ni God. No? It is solely to the perverse human will that turns sex from its true purpose. Parang kumuha ka ng chalice at saka nilagyan mo ng beer. So that is evil. Chalice is already sanct it is already uh, sanctified, no? Um, it is already set aside for holy purpose. Ang chalice pag kinuha mo nilagyan mo ng beer that is very evil. Parang ganun din ang sex. Kinuha mo siya sa design ni God for For procreation and for married people, it becomes evil. And then sa sex, may inattach si God sa sex. God has attached a keen desire for perpetuation of human race. Inattach ni God yung pleasure, kagaya ng food. Para tayo ay hindi mamatay sa gutom, para tayo lumaki, maging healthy, ang food dilagyan ng God ng pleasure masarap, especially humba, lechon. Kahit minsan busog na, gusto pa rin kumain kasi masarap. Ganyan din sa sex. Nilagyan, nilagyan ni God, nag-attach siya ng pleasure sa sex. Kasi hindi madali ang pagbubuntis. Hindi mahi, madali ang pagpanganganak. Eh pag walang pleasure sa sex, isang buntis lang ayaw na ulitin. Kasi masakit. Nine months kang mag magdadala ng tao. At saka pagsapanganak sa pa parang mamatay ka. Eh pero dahil sa with the pleasure of sex after a few months, few weeks, makakalimutan na yung sakit kasi with pleasure, kaya uulitin ulit ng ng married couple, no? That, that is why nilagyan ni God ng sex, ah, ng pleasure, ng sex. So since God has given the pleasure, it is not a sin, hindi kasalanan, no? pag for a husband and wife to enjoy the pleasure of, as long as God's purpose is not possibly excluded. Pwede kayo mag-enjoy sa pleasure ng sex married husband and wife as long na hindi mo tinatanggal siya sa plan ni God. Ano ba yung plan ni God na pwede mo siyang tanggalin? No? Okay. The fact that sex, to use the very common term, is the very well wellspring of human life, poison the spring, and you have poisoned humanity. So, ang sex is the wellspring. Para siyang diyan galing kung sa Bisaya pa, tuburan. No? Tinubdan. Diyan galing ang source ng life. Eh, pag nilagyan mo ng, ng poison yan, No? Edi, lahat ng mga tao'y inum sa baba, mapoison. 'Yan ang source of life. Pag ginamit mo sa evil ang source of life, pinoison mo, mapoison ang whole humanity. That is why 'yan ang ginagamit ni Satan ngayon. Sabi sa Fatima, the last battle between Satan and the evil and good is about marriage and uh, marriage and sexuality, no? Marriage and family. Yan, ginawang tool ni Satan. That is why it is restricted. God put, has erected a high fence, tight fence around the spring and has posted a sign for all, no trespassing. So, sex is not for everybody, brothers and sisters. Nilagyan niya ng no trespassing. Para ken, kanino lang yung sex? Is for... Married people inside the church, no? Hindi kahit saan ka mag-marry. -mag As a result of original sin, the perfect control which reason should exert over the body and its desire has been gravely weakened. So dahil sa original sin, yung control natin sa chastity, no? About sexuality na weakened, no? So that is why we already have this concupiscence, so we have these offenses against chastity sin against chastity uh, number one no. Huh? last last is the disorder, desire or inordinate enjoyment of sex sexual pleasure S sexual pleasure is smaller. morally disordered when it is sought itself isolated from its procreative and unitive purpose so it is morally disordered 'pag yan lang parati ang iniisip natin inisolate natin tinanggal natin siya sa procreative and unitive purpose kasi yung marriage brothers and sisters yung <coughs> yung marriage may dalawang aspect yan procreative at saka unitive so may unite yung wife and husband at saka procreative they will be used as an instrument by god to make new human persons no so pag tinanggal mo dyan sa plan ni god gusto mo sex lang sexual pleasure that is already last no it is a sin katikim 2351 Not only it is a sin. So another sin against chastity is fornication, sin against chastity, fornication. So ano ba tong fornication? Sexual intercourse between two unmarried person. No? Dalawang tao kahit bukas pa ikakasal na kayo sa simbahan, nagsex kayo, wala pa rin 'yan, fornication pa rin 'yan. No? So outside si aren't married in the church if you're catholic okay you're, you're catholic you're not married in the church are you married no no you're not validly married if you're catholic and you're married by the justice of the peace are you married in the eyes of god no so your sexual relations what are they they're outside the sacred context of matrimony. So I hate to use the word fornication, but technically speaking, you're not married and you're having sex. So that's the sin. And so you say, but I Soamatamangios, sa sa ka simbahan. you're not married. You what you're doing is fornication. It's a mortal sin. You're always committing mortal sin every time you uh, you engage in sexual act with your with your partner no so it is also a sin so kahit hindi ka nakipag sexual uh, intercourse deliberate actions as touching with oneself or alone with or with another yung touching even with your clothes on no for the purpose of arousing the sexual appetite outside of marriage no so in order to arouse sexual appetite touching outside mga private parts even with clothes on okay let us that be clear next is pornography sin against uh, chastity consists in removing or real simulated sexual acts no yung mga sa Kahit mga yung mga pornography no yung x-rated movies may mga actors, vendors, publics it does grave injury to the dignity of its participants, actors, vendors, the public no? It perverts the conjugal act. The illusion of a fantasy world is grave offense. So so <clears throat> kahit mga scandals, yung mga sexual scandals That is already considered pornography. Huwag kayong manood niyan. Okay? Kahit married people, you are called to chastity. Ano, sabi nila, ay pwede na tayo manood ng x-rated kasi married na tayo. No. Yung you uh, that is sin. That is is that your wife? No? So you are uh, watching the sexual activity of other person which is supposed to be private. And that is you are in you are encouraging the business. And that those partners are not even married. So that is demonic actually. Pornography is demonic. Poronoi is means uh, devil graphia means picture. Pornography poronoi is the devil's picture. No, it is demonic actually. So that is another sin against uh, uh, chastity. Actually, when you are watching porn, you are in bondage. Marami ng mga marriages na destroy sa pornography addiction. May nagpa-deliverance sa amin. Dinala niyang asawa niya. Uh, hindi, ayaw niya aminin. Pumunta siya sa deliverance office kasi sinabit niya asawa niya kasi daw gusto niyang ipaamin sa asawa niya, sa misis niya, na yung misis niya, siya yung nasa X-rated movie or X-rated na ano, sa sinabi niya, ba't mo nalaman? Sinabi ng friend ko, tingnan ko itong to, video nito, nung tinignan ko, parang asawa ko talaga kasi yung mga hugis ang katawan, ganyan, ganyan. Nung hindi kami naniniwala, in-interview namin in-interview, lumabas, addicted siya sa porn dahil sa pagka-addicted niya sa porn, binibintang niya na sa misis niya. Kahit ang misis niya walang ginawang kasalanan, eh binigyan pa niya ng kasalanan yung misis niya. Siya pala, dahil addicted niya sa porn, nagiging praning na siya. Pinapahid niya na yung kasalanan niya sa iba. So, yung mga taong addicted sa porn, uh, marami na naghiwalay dahil diyan. No? So, hindi ibig sabihin married ka, pwedeng ka manood. you are enslaved by satan actually next masturbation sabi ng iba hindi kasalanan yung masturbation It's very clear in catechism 2352 it is to be it is a deliberate stimulation of the genital organs in order to derive sexual pleasure the magisterium of the church no in its constant tradition has firmly maintained ever since, firmly maintained that masturbation is an intrinsically and gravely disordered action. No? Huh? So, it is a gravely disordered action. Deliberate use of sexual faculty for whatever reason outside of marriage. Kahit married ka na, brothers and sisters, hindi ka pwedeng mag-masturbate. Because Sexual faculty can only be used for mutual uh, satisfaction of the married couple not your own self only for here sexual pleasure is sought outside of the sexual relationship So kahit nga withdrawal at saka condom it's considered a modified form of masturbation it It is outside the sexual plan of God. Bakit tinanggal mo siya sa procreative? Pure pleasure, unity lang kinukuha mo. Yung procreative. So we will talk more on about that on humanity. No. So mortal sin yan ang masturbation. Kahit single ka or married, hindi pwede. Next sin against Uh, sin against chastity 2355 five. prostitution does injury to the dignity of the person who engages in it reducing the person to an instrument of sexual pleasure so you um, <clears throat> prostitution a eh, very self-explanatory no It defiles the body. Mababasa mo sinabi ni Saint Paul, uh, "Our body should be the temple of the Holy Spirit. Hindi mo siya iano, sa prostitute. Next, obvious, rape. Uh, Self-explanatory. Hindi na kailang explain. Two, three, five, six. It is forcible violation of the sexual intimacy of another person. It causes grave damage that can mark the victim for life at mas malaki ang kasalanan it is more grave no if the rape is happened in children committed by parents or uncles or those people who are responsible for the taking care of the children especially teachers uh, no so that is sin against chastity next not only it is a sin Against that, it is only a sin to covet a neighbor's wife. It is also a sin to willingly entertain. Pag sinadya mo talaga sa pag entertain, unchaste thoughts. Meaning, unchaste thoughts, mga sexual thoughts, or desiring desires concerning any person. Yon. So be careful of your thoughts, brothers and sisters. So. Hindi naman kasalanan 'pag may pumasok na mga sexual thoughts sa isip mo. Magiging kasalanan siya 'pag pinayagan mo, hinayaan mo na tumagal siya. So ang parating tanong, ilang minutes o ilang seconds ba 'pag para maging maging kasalanan? Walang walang definite answer diyan brothers and sisters. Pag pag the moment that you know that this already sexual thoughts you ask God to remove it. Tanggalin mo. Pag hinayaan mo at saka ginawa mo na siyang willing, you are willing already, it becomes a sin. Okay? So nakita nyo na kung bakit napakadaming napupunta sa impyerno dahil sa ganitong kasalanan, dahil ano siya. Uh, It's very uh, slow and cunning. Now let's go to another sin of, Chastity, Homosex homosexuality it refers to the relationship, relations between men and between women who, who ex experience an exclusive or predominant sexual attraction towards persons of the same sex. So, yung, yung psychological cost nito, it still remains largely unexplained. No? So, basing on sacred, sacred scripture, which presents homosexual act as acts of grave depravity no grave depravity depravity sa according to scriptures and it is declared that homosexual acts are intrinsically disordered contrary to the natural law because they close the sexual act to the gift of life eh paano magkakaanak yung lalaki at lalaki babae ba eh 'di ba ang plan ni God is to for procreation, they close it, no? So it is not life-giving. They do not proceed from a genuine affective and sexual complementary complementarity. Under no circumstances can they be approved. Very clear ang simbahan diyan. And then eh paano naman yung nagsusuot babae, susuot lalaki? Hindi naman sila nakikipag-sex. Ano mo masasabi natin? Deuteronomy chapter 22 verse 5 a woman is not to wear male clothing and a man is not to put on a woman's garment for everyone who does these things are an abomination to the Lord your God very clear ang Bible diyan no so may mga kakilala kayo diyan wag niyo naman silang pagalitan slowly remind them of this verse kung kaya niyo Uh, if malapit siya sa inyo no okay so itong mga deep seated homosexual tendencies minsan hindi naman talaga nila sinasadya yan uh, maraming factors yan lumaki sila na wala silang guidance yung father figure nila always absent andun sa barkada nakipag-inuman, ginugulpi ang nanay kaya minsan yung psychology nila na uh, destroy So, at saka may influence pa sa mga barkada, bullying, mga ganun. Maraming aspect yan. We cannot judge them. No? So, what should we do? They must be accepted with respect, with compassion, and sensitivity. So, para ni itong trial sa kanila, no? para itong cross na pinapasan din nila. Hindi nila to sinadya. No? May iba sinadya, may, pero most of them hindi sinadya. No? every sign of unjust discrimination should be avoided. Okay? Huwag mo yung kutsain. Huwag niyong i-judge. Huwag niyong i-condemn. Huh? These persons are called to fulfill God's will in their lives. So, so kung ano pa, yung iba, yung pinapasa nila, diabetes. pinapasan nila, arthritis. Ito, pinapasan nila yung kanilang, hindi talaga sila ma-attract sa babae. Eh, hindi naman talaga nila yan binipilit. Hindi ay pag nakatingin sila sa isang babae, wala talagang attraction. Na-attract talaga sila sa lalaki. So, what do you, should they do? Eh, ito yung cross nila. They should unite their cross, unite their sacrifice to the Lord's cross. Unite nila yung kanilang paghihirap, no? To the Lord's cross. Hindi yung paundangan mo na lang, pa ang tawag, i continue mo na lang yung desire mo kasi I feel this way no you should fight it you should unite this urge to the cross of the Lord. And eto yung sa mali na ano. So yun brothers and sisters ang maling pag interpret no? Ah uh, sa sabi niya how can love be a sin? So akala niya yung love is actually it's a lust, no so sabi niya hindi daw niya ma-express yung love niya sa kanyang partner pag hindi sexual so actually at saka na misinterpret pa niya yung uh, layunin ni Pope no uh, the, he thought that the pope is condoning uh, yung homosexual acts niya because the pope said who am i to judge but that was not the meaning the the intention of the pope anyway so anong anong panawagan ng simbahan para sa mga taong may problema sa homosexual same sex attraction so hindi naman natin silang pilit na mapapagusto sa babae ay ay hindi talaga nila eh sometimes maliit pa sila, na talaga. Mahirap baguhin yung psychology kasi yan eh. So, anong, uh, ano ang calling ng church para sa kanila? So, homosexual persons are called to chastity. So, since hindi naman talaga nila type ang babae, hindi naman sila pwedeng i-encourage na magrelasyon ng lalaki, ang tawag sa kanila to remain chaste. So, refrain from sexual activity no so by the virtue of self mastery teach them inner freedom at times by the support of this interested friendship by prayer and sacramental grace they can and should gradually and resolutely approach christian perfection so they are called to chastity so hindi ibig sabihin ayaw mo na mabae Papayagan na lang sila makipag sexual relationship sa kapwa lalaki. They are called for chastity. Pero hindi imposible. Marami ng mga testament ng mga bakla, mga tomboy, si Barbie Almabis, no? isang sikat na singer na tomboy. Ngayon, married na siya sa isang lalaki with kids. Si Ansel Beluso, isang very balahurang bakla, sabi niya sa testimonial niya. Siya ay co-host ni ano ni Jer Herman Moreno dati, no? Sa isa siya siyang bakla na banding sa showbiz. Pero ngayon, may married na siya at saka may mga anak at saka he is a spokesperson sa Couples for Christ, pro-life to. He is giving testimony all around the world, no, about his life that he was renewed by Christ, no? Okay. Chastity. Let's talk about chastity. What is chastity? So chastity or purity is defined as a moral virtue which regulates all voluntary expression of sexual pleasure in marriage and excludes it altogether outside um, the married state. So, ang chastity ay virtue kung saan na re-regulate natin yung ap sexual appetite natin. Kasi meron naman talaga tayong sexual appetite. Eh. Pero pag may chastity ka, you regulate it, you control it, you control your passion. So that is a virtue from God. No? So <clears throat> ang kaibahan ng sin against chastity kumpara sa ibang sin, ay ganito. Sin against virtue of chastity differs from sin against most other virtues on a notable point. A thought, word, or action against the virtue of chastity, if fully deliberate, is always a mortal sin. Yan, delikado. So, pag about chastity ng pinag-uusapan daw, brothers and sisters, palati mortal sin siya. Hindi kagaya sa ibang kasalanan na you can be slightly intemperate, you can be slightly dishonest, you can be slightly untruthful, but you cannot be slightly unchaste. Walang slight slight pag nagkasala ka na tungkol sa chastity, automatic mortal sin siya. No? So delikado siya, no? So the only time that a sin against chastity chastity can be venial if wala siyang full knowledge, walang full consent at saka full realization. Okay. Next. Modesty. Modesty is a virtue distinct from chastity. Para siyang uh guardian ng chastity ang modesty. So it's very important. Modesty is the virtue which moves a person to abstain from any action, words or looks which are likely to arouse sexual appetite. So yung pananalita natin, yung the way we dress, the way we act, yung mga mata natin, yung mga facial expression natin pag naka-arouse so pag naka tayo ng sexual appetite, hindi maganda 'yan. So, yung virtue tungkol diyan ay tawag diyan modesty, no? We have to be modest in our words, in our actions, no? In our dress. So, modest, so yung pananamit natin, we have to be careful, no? Actions kahit yung indiscreet kissing, embracing, caressing, dress bikini bathing suits plunging necklines so yun under modesty yan so we have to be modest in our dress so kahit yung jokes natin yung mga jokes natin na double meaning no uh, yung mga kanta yung very ma, ma remember ko na kanta ni Max Orban na double meaning na imodest yung ang organ ko O di ba sinabi mo oy masama yan Sabihin niya sa iyo, ba ano na mga marumi yung isip mo, iniisipin sabi ko yung organa instrument ng musical instrument. Pero, he really uh, intentionally make it a double meaning na para sa katuwaan. So that is not good. Kahit yung green jokes, tigilan natin yan. That is sin against modesty, no? Suggestive of color stories, no? Such looks might be roving eye on a beach or a windy corner, a drooling contemplation of so-called leg art. So, yun. So, unlike uh, chastity, sin against modesty may be sometimes venial. Failures in modesty which are directly aimed at unlawfully arousing the sexual appetite always are mortal sins. So, yun, mga eh. Kasi pwede tayong magka mortal sin kasi uh, kahit sabihin nating gusto ko lang wala naman akong intensyon. Anong sinabi ni ano ni Saint Jacinta before she died? Said Our Lady sa Fatima, is Jacinta isa sa mga bata sa Fatima had told her that certain fashions Would be introduced in the future that would greatly offend our Lord. Sabine Jesus, Matthew chapter five verse twenty-eight. Everyone who looks at a woman lustfully has already committed adultery. So meaning mortal sin. Because you already commit adultery is a mortal sin, right? Everyone who looks at a woman lustfully has already Committed adultery in his heart. So, how do we commit sin? By our words, our thoughts, our action, and by our sin of omission, <coughs> Saint John Chrysostom said, "You carry your snare everywhere." He's to sa mga babae na ng mga sexy, sexy, no? You carry your snare everywhere, you spread your nets in all places. You allege that you never invited others to sin. You did not indeed by your words, but you have done so by your dress and your deportment. When you have made another sin in his heart, how can you be innocent? Oh, kita mo yan? tell me whom does this world condemn? Sino ba yung kinokondem at saka pinapanis ng mga judge? Yung nag yung uminom ba ng poison o ang nagprepare ng poison? Sino bang ang nagbigay ba ng poison? O di ba yung nagbigay ng poison yung ilagay sa kulungan? So you have prepared an abominable cup. O kapag nagdress ka ng mga sexy-sexy at saka nagkasala parang ikaw yung naggumawa ng poison. You have given death dealing drink. You are more criminal than those who who are those who poison the body. You murder not the body but the soul. Yun. Beware sa mga babae. Marami nang napunta sa impyerno dahil sa kanilang pananamit. The forces of evil would design these fashions together. Sabi pa rin to ni mama Mary sa Fatima. The forces of evil would design these fashions together with the filthy literature. Maraming mga literature na, no? Na, like the Fifty Shades of Grey. Yung mga fashions natin, ginagawa nating normal na yung mga kaseksihan. Mga movies, television shows, all part of their program to break down morality. Especially among the people. So, Our Lady exposed this in Fatima. So, medyo matasta-aspa-to na topic. Uh, putulin lang mo natin, kasi walan na tayong time. Pagpatulin natin to part two next week. No? Brothers and sisters. Uh, okay. So, any questions? Uh, ano na lang? Sa PM na lang, brothers and sisters. I hope you learned. Uh, this evening uh medyo heavy ang topic natin ngayon no. So So any questions, will sa PM. PM niyo na lang wag kayo mahiya mag-PM sa akin. So we will be having our closing prayer. Uh mm -hmm. Brad, ayan, closing prayer. Brad, ayan. Uh, oke. Okay. Tengok kan? Yes, Brad. Oke. Okay. okay. And Father in the Father and the Son, the Holy Spirit. Father, the Holy Spirit. Pengen tahu kemana dengan pertama Lord? Selain gimana? Uh, selain keyunan, uh, lecture, uh, adult ada di PSM, oleh by Dr. Husidit Singh. Banyak kami Lord, nggak kan yang lecture mapuyan, namun sangat digasing. ang likaya ng mga lawayong buhat sa nakuluna, sintasin, na sin mahimo kami ang anes sa matagusa sa among mga partner, na kami makakamit, kumitog adultery ng may makalaglag sa impyerno. Ng mga impyerno. Ang pinangalikser karo na mamasyera sa oban para maabre ilang mahona sa paglikay sa mga pornography, sa mga pagtanaw sa mga skandal, Nawala. Ang hinay siguro ang kwan. Ah, kwan. Okay. Nawala ang... Okay na? Nawala okay, ang... okay. In Jesus' name, Amen. Nawala. Okay. In the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Okay. So, brothers and sisters, thank you for attending. Uh, God bless you all. Let's see you next week. Bye. Bye. Good night. Bless. God bless.